So hello mga bay, welcome back sa aking channel. Ngayong gabi may i-share na naman ako sa inyo na isang application na makakatulong sa atin lalo na sa mga mamsis dyan na nag-online selling. At busy-busy sa iba't ibang gawain sa bahay, wala ng time na mag-reply o magte-text sa kanilang mga cellphone. Itong application mga bay or mga mamsis ay para sa inyo ito. Pero bago ako magpatuloy sa mga baguhan pang nakapanood sa aking mga video at kung mayroon kayong natutunan, please subscribe to my channel, Aris1 TV. At pindutin nyo naman ang notification bell para ma-update kayo kung may bago akong mga upload na mga video. So, itong application na ito ay dito natin mahahanap sa Play Store. So, itong application mga bay ay tinatawag na Right by Voice dash voice. So, itong application na ito guys, na may logo na ganito. Yan. Meron siyang 4.4 na ratings, star, at 5 million downloads. I-install lang natin ito. So, ito, antayin lang natin. Itong application na ito ay super astig ito mga kabay. Kasi, siya mismo ang magta-type sa ating mga messages na dapat natin i-reply sa ating mga customer or sa mga nagtitext sa atin. Super nagustuhan ko siya. Kasi itong application na ito ay automatic siya kung ano ang sinasabi nyo. Automatic siyang mag-type dito. Walang hassle ito guys kasi halimbawa na-install nyo na ito. Ayan. Pag open nyo pa lang ay ganito na ang bubungad sa inyo. So itong merong parang microphone. Pag pinindot nyo ito at magsasalita ka, automatic na ita-type niya dito kung ano ang inyong sinasabi. So halimbawa, try natin. Once na napindot nyo na itong blue microphone, mag-start na kayong magsalita. Super legit ito mga kabay kasi na-try ko na ito ilang beses na at ito na naman ang ginagamit ko ngayon kasi merong time na busy ako at hindi na ako makapag-type sa aking cellphone. Kung ano ang dirinig niya, yun ang ita-type niya dito. Kung ano ang language nyo, halimbawa mag-Bisaya kayo or mag-English, automatic siyang mag-type. Try natin in Tagalog. Magsasalita na kayo kapag meron ng lumabas na para ready na kayong magsalita. Halimbawa, kung ang inyong mare ay mag-order ng 1 dosinang bulaklak, so ganito. I-reply mo instead mag-type ka gamit ang inyong daliri, magsasalita ka lang sa harapan ng inyong cellphone dito. Okay mare, ihanda ko ang 1 dosinang bulaklak para sa inyo. Ang kagandahan sa application na ito mga bay, kasi meron siyang papipilian dito kung nasaan ang tamang mga salita o tugma sa inyong nabibigkas. Natin dito, makikita natin dito. Kung napili nyo na, lagyan nyo na lang ng check
Okay, Mari, handa ko ang isang dosinang bulaklak para sa inyo. Ito, ang tugma sa sinasabi ko sa ito. Automatic na siyang andyan sa right message. Kung gusto nyo kung saan ninyo dapat ito i-send or i-reply, pindutin nyo lang ito. Yan. Kung dito sa messages, so dito mo, pindutin mo itong messages at hanapin mo dito kung sino ang inyong re-replyan. So dito, ayan, pumili ka kung sino ang re-replyan nyo. Pumili ka sa contact. So, ayun lang. Kung sa messenger ang gusto nyong replyan, ayan, dito, messenger, mag-open at yun, isi-send mo, halimbawa ito, isend mo itong message sa kanya. So, ayan, na-send na. Yun ang nakagandahan nito. So, balik tayo. Magbigay ako ng ibang examples. Okay, ito. Halimbawa kung hugas kayo ng plato at nakalimutan mong sabihin kay mister na bumili ng tinapay. So, punta ka lang sa application at sabihin nyo lang kasi basa ang yung kamay. So, ito na lang gagawin nyo. Pindutin nyo na lang ito. Mahal, bili ka ng tinapay. Okay, mahal, bili ka ng tinapay. So, ayan, okay. Dahil, lagi siyang naka-online, dito na lang sa messenger nyo, i-send. Ayan. So, okay na to. Ang daming kagamitan ng application na ito. So, halimbawa, mag-Bisaya ako. Ate, mga una ta. So, ayan. Itong pangalawa ang tama. So, ayan. Ate, mga una ta. So, dito, napakaastig itong application na ito, guys. So, yun lang, guys. Sana may natutunan kayo sa aking video ngayong gabi. Simula ngayon, gagamitin nyo na ito para makatulong sa inyo upang mapadali ang pag-reply ninyo sa inyong mga customer o kung ano ang inyong replyan sa messenger ba. Ang ipaalam ko lang na itong application na ito ay super legit at super makakatulong para mapadali ang ating pag-reply sa mga messages sa nag-text sa ating cellphone. So, yun lang, guys. Salamat sa pagtanaw.